Mga lalabs, how are you? Ito mga lalab, yung mga lalab na pinalaglag ko mga lalab. Hindi natin kailangan ng silyo para biyakin itong mga lalab. Automatic natin itong kakagatin. Ayun mga lalab. Yan yung mga lalab, hinog ito mga lalab. Yan. Sobrang hinog ng mga lalab. Tingnan yung mga lalab. Sunod na buwan mga lalab, wala ng mangga. Ngayong buwan na lang to. Sobrang tamis na niya mga lalab. Ganito yung tamang pagkain ng mangga mga lalab na walang arte-arte. Ano natin dyan? Ito mga lalab. Yung mga lalab. Ang tamis na niya mga lalab, sobra. Sunod na buwan, wala nang bunga yung mga mangga mga lalab, tapos mabibili lang itong mga lalab sa palengke. Mahal na, baka abutin na naman ng 50 ang kilo. Ngayon kailangan lubos-lubosin na natin habang meron pa. Ito mga lalab, pangatlo mga lalab. Hinog na talaga siya. Tingnan niyo mga lalab. Kailangan pagkakain ka nito mga lalab, meron kang tubig kasi malagkit. Inuwal mga lalab kasi kumain na ako ng kanin bago ko kinain to. Kasi pangit daw kumain ng mangga na sobrang aga pa. Ano to? Yun lang po mga lalab. Thank you for watching. Bye-bye.